Ngayon, dadako naman tayo dun sa demo nito kung makakapagkalas nga ba siya. Subukan natin. Magandang araw ulit sa inyo mga brother. Ayan, so sa video natin ngayon ay pa-product review tayo ng ito, kung ano yung mag-unbox tayo ng kung ano bang nilalaman nito. So in-order ko to sa Lazada nung 12-12 at dahil naka-sale siya noon, so, na-tsempohan natin. So, ayan. So, subukan natin buksan. Actually, nabuksan ko na siya, no? Eh, papakita ko lang sa inyo yung kung paano siya dumating. So, ito. Nakabox pa siya. Ayan. So, ayan. Ayan. So, nakibuksan din natin. Ayan. So, nakapanga. Ano ba to? Wow. Nabas siya pa. Pero, ngayon, dadako naman tayo dun sa demo nito kung makakapagkalas nga ba siya. Subukan natin. Nabuksan na. So, ito ay... Ayan. Instruction manual lang. Nabili natin. Ito. So, sa loob. Meron tayo makikita ng charger. At siyempre yung ating tinagay na ink wrench. Ayan. Ink wrench. Ayan. So, ayan mga bro. So, ink wrench po ito, no? Isa to sa mga nakikita kong pinaka magandang gamitin, lalo na sa atin kahit ano, pang DIY lang ganyan or gagamitin mo sa pagme-mekaniko. Yan. So pwede to. Napaka gandang gamitin lalo na pag magkakalas tayo ng mga matitigas na bolts tulad dun sa mga drive base, torque drive, ganyan, mga matik. Alam mo ba may mga matitigas na bolt dun? So eto, maganda na rin gamitin ito. Okay. Helvigen impact wrench. So, ang kasama niyan, syempre isang battery, 388BF. Alam ko 21 volts ito eh. So, kasama niya 'yan. Tapos 'yun, kadena, charger. Ngayon ko muna 'to. Dalhin muna natin yung box. Ayan. So, instruction manual, Helvigen. Oops, sorry. Ayan. Ayan siya. So, siguro mayroon din siyang 1 kilo. Nabigat. Mabigat din siya eh. Pero maliit lang, tingnan nyo. Ito yung aking palad. Ayan. So, imagine nyo na lang, maliit lang naman akong tao. So, compact na compact siya. Compact na compact siya. Tapos, sa quality, okay naman. Hard plastic din. Tsaka mukha siyang hindi gawang China. Mukhang original din siya. Pero, okay din. Okay din yung build niya. Tsaka yung mga tornilyo niya. I think hindi siya basta-basta luluwag kahit na magamit mo siya. Ayan. So, subukan natin tong battery niya. Natin. So, sa paglalagay nito, snap mo lang siyang ganyan. Ganyan lang. Pag tumunog, okay na. So, subukan natin. Ayun, may ilaw siya. So, pag pindot mo pa lang, may ilaw na. Pa, maganda yan para pag mayroon tayong ginagawa. Ganyan.
Ayan. So, makikita nyo na agad. Diba? O, yun. So, pipindutin natin siya. Ayan. Okay siya. So, ito yung paluwag yung ano niya. Ito yung reverse, ito yung forward naman. Ito yung pahigpit. Ayan. Ito yung paluwag. Ayan. So, meron ditong nakasulat na mga Chinese. So, wait lang. Focus natin. Ayan, ayan. So, I think pag pinindot ko to, ano siya? Mag-a-adjust yung torque niya. Kita niya bumilis. Reverse natin. Forward pala. Ayan. Bumilis siya, guys. Reverse. Bumilis, oh. Tapos sa gitna, para siyang three-way switch, sa gitna, maglalaki yung ano, pindutan. So, for safety yun. Ayan. Maganda. Maganda to. So, mamaya, susubukan natin kung kaya ba niyang makapagkalas ng ano, castle nut, no? Kasi, hindi ko makalas yung castle nut nung gusto kong palitan ng ano, lining yung SYM natin. So, I think, kaya nito. Ayan. So, sabi dun kasi sa specs, ano daw to eh. 630 Newton meters. Kaya, palagi ko malakas yun. Malakas na yun. Kaya na niyang magkalas, no? So, ayan. Okay siya. Okay to. Mamaya, subukan natin. Ito naman yung battery niya. Para i-charge yung battery, meron siyang ano dito. Ayan, bilog. Masaksakan. Tapos, ang gagawin nyo, masaksak lang natin na ganito. Ito, ganyan. Ayan, ganyan. Sige, subukan muna nating i-charge kung gumagana ba siya. Pag ang ibo mo, kasama ng matigit na problema. Pag red, gumagana naman. Pag full charge siya, ang alam ko ganito eh. Magko-color green niya na tulad nito. Pagwating ko sa green. Ayan, green. Ganyan siya pag full charge. So kapag charging, pag sinaksak mo, color red. Indicating na nag-charge siya. So, ayun nga guys, nakita nyo. So, nag-charge naman siya. Color red siya pag charging. Tapos, pag fully charged is color green. So, ayan. Parang lumayan. Hindi rin. Then, kalas kumalabo na yan. Ayun guys, diba? Successful naman nating natanggal yung castle wrench dun sa may primary clutch, tapos dun sa may secondary clutch, sa may clutch housing natin, no? So, grabe ang lakas niya. Ilang ikot pa lang yung, ilang pindot pa lang yung napindot ko dito eh. Kalas na agad yung anong castle wrench, diba? Biro niya, basic na basic lang sa kanya yun. So, highly recommended to. Okay to. Hindi ko masasabing pwede siya sa mga truck, pero alam ko pwede to sa ano, mga SUV, mga lug nut dun sa may gulong. Kayang-kaya nito.
Pero pag sa mga truck, ang alam ko hindi na. So, mga boss, no? Siguro kung pang personal, pang DIY mo lang, goods na goods to, okay siya. Okay siya. Hindi siya sobrang lakas, hindi naman siya sobrang hina. Nasa gitna siya, di ba? Kumbaga parang hindi siya original, hindi din naman siya ano, local na local. Nandun siya sa ano, mid-range, kumbaga. Ayan. So, naswertehan natin kasi nabili lang natin siya ng alam ko 2,000 pesos, 2,003 pesos ko lang siya nabili. E magkano yan kung titignan nyo sa mga Shopee or Lazada? Nasa mga 2,700 something yan. So, swerte natin kasi nakakuha tayo ng voucher na 400 plus free shipping pa, di ba? So, dito pa, dagupan pa yung area ko. So, ayan. Maganda at medyo na-review din natin to. And kung ako sa inyo guys, kung mahilig naman kayong magkalas-kalas ng mag-DIY dun sa motor nyo, or ano, di ba? Mas maigi na meron kayo nito. Mas maigi. Mas mapapabilis yung trabaho nyo. At ayun, hindi kayo mahihirapan, di ba? Yung oras ng pagkakalas. Hindi na kayo kailangan magsinsil. Kasi pwede namang sinsilin yung mga hassle nut na yun yung nakita nyo. Pwede naman. Kung ano, pero dapat makuha nyo siya sa isa, dalawa, hanggang tatlong pukpok lang. Tatlong pukpok. Bakit? Kasi pag hinampas mo lang hinampas yun ng sinsil, may possibility na ano, masira yung ano natin, crankshaft bearing natin or dun sa mga shafting natin, mga bearing dun. Pwede pong masira yun. So, mas malaking gastos. Diba? So, para makaiwas ka sa malaking gastos, mas mabilis yung trabaho, bumili ka ng ganito. Diba? Napakagandang, ano, napakalaking tulong, guys. Sana, ano. So, ito yung, ano natin, review natin sa product na to, na Elvigen. So, para sa akin, highly recommended siya. Para sa akin na, maganda siya, guys. Hindi kayo, ano, hindi na kayo mahihirapan. Hindi kayo mahirapan. Ayan, so ito lang yung video natin sa ngayon. Pinakita ko lang kung ano yung performance nito. Inulit ko pala, hindi po ito sponsor ng kahit sino man. Pinakita ko lang tong review na to para rin dun sa mga gustong bumili ng ganito, magkaroon ng idea, di ba, na kung okay ba siya or ano ba ang ano nito, di ba? So, sa Elvigen. Ayan. So, okay. Okay yung items nyo. Ayan. Highly recommended talaga. Highly recommended. So, hanggang dito na lang yung video natin, guys. Huwag yung sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating channel. So, maraming salamat sa inyo sa oras, panonood, and good day, and God bless you all.